May umiitlog ng isa pang Black Australorp mga kaibigan. Nakadalawang itlog na siya oh. Bago tayo pumunta doon sa ating mga Black Australorp mga kaibigan, magbababa muna tayo nitong ating mga sisiw na papisa. So bali 98% yung hatching rate natin ngayon. So may 10 Rhode Island Red, isang Black Australorp, 8 na native eggs. So sa Black Australorp na pisa yung isa, sa Rhode Island Red na pisa yung 9, sa native na pisa yung 7. So maganda yung hatching rate mga kaibigan. Kahit na mainit yung panahon, so nagagawa natin ang paraan para mabuhay ng maayos yung sisiw sa loob ng ating incubator. Ililipat ko sila doon sa ating brooder na karton mga kaibigan, para doon muna sila magpapalakas. So ayan ang gaganda ng ating mga sisiw. Yung nasa itaas, yung lumabas mga kaibigan, native yan. So dito ko na pinapapisa yung ibang native dahil nasasayang yung mga itlog doon. Minsan nababasag, minsan kinakain nila dahil masyadong maraming inahin. Kaya nagkukumpulan sila. So yung mga sobra doon, nilalagay ko na lang sa incubator. Tara mga kaibigan, ibababa ko muna ito. A few moments later. So ayan na sila mga kaibigan, yung ating mga newly hatched na mga sisiw. So kung napapansin nyo mga kaibigan, masisigla sila at talagang malalakas. So ika 22 days ko kasi sila nilalabas sa ating hatcher mga kaibigan. So hindi ako naglalabas ng 20 days o 21 days. Kasi kapag ganun natin nilalabas ang mga sisiw, humihina sila. So kapag nandyan lang sila sa loob ng ating hatcher, so nakukuha nila yung kanilang lakas at nagiging masigla sila. So hindi sila nalalamigan o nabibigla sa paglipat ng ating brooder. So kung titignan nyo mga kaibigan, effective naman yung ginagawa namin na 22 days. May kahalo silang native mga kaibigan, pero alam kong i-identify kung nasaan yung ating mga Rhode Island Reds. Kasi may native tayo na kulay brown. So madali lang tignan mga kaibigan. So ito ipapakita ko. So ito mga kaibigan, native to. Papakita natin. So tignan nyo yung tuka niya mga kaibigan. Puti lang. So native yan. Pero titignan natin yung ating Rhode Island Red. So ayan, may kulay brown sa tuka. Ayan o. So yan yung palatandaan ko dyan mga kaibigan. Dahil Rhode Island Red lang yung may ganyan na tuka, yung may kulay brown sa dulo. So ito native lang din to, pero mukha siyang Rhode Island Red. Tignan natin yung tuka. O ayan, puti lang din. So madali lang i-identify mga kaibigan kahit yung Black Australorp. So may dalawang itim tayo na native, isa, dalawa. So itong native natin na itim, ayan, ganyan ang kulay. Yung Black Australorp naman natin, itong nag-iisa, so ganyan kulay puti yung kanyang kulay sa balahibo sa bandang ibaba ng kanyang ulo. So yan naman yung palatandaan ko. Kaya hindi ako nalilito mga kaibigan sa pagbebenta ng sisiw kahit magkakasama sila. So yan mga kaibigan, nailipat ko na sa ating brooder na karton yung ating mga sisiw. So may naunang batch dyan mga kaibigan na papisa nung May 9. So bali na i-deliver na kahapon yung 18 heads na Rhode Island Red na 5 days old. Shout out kay Sir Davin Kabaging from Santa Maria, Bulacan. Maraming salamat sir sa pagtangkilik sa aking palahi at salamat po sa inyong pagtitiwala. So na-deliver kahapon mga kaibigan yung ating mga sisiw papuntang Bulacan. 3 PM ang pick up dito ni Sir Ricky Lianto, and then dumating doon ng 7 PM. So ipapakita ko sa inyo mga kaibigan yung mga picture dahil hindi ko na na-video.
dito? 2, 2, 6, 18 po yata yung isa. So ayun mga kaibigan, nakita nyo nga yung actual video tsaka picture nung pagkakadeliver ng mga sisiw. So satisfied customer si Sir Davin dahil masisigla at magaganda yung mga sisiw. So bago ko sila biniyahe mga kaibigan, nagbigay ako nitong Reload Plus ng Rockdub Excellence. So napakaganda yan para hindi sila ma-stress sa biyahe kahit sobrang init. So maganda naman yung resulta dahil yung 18 heads buhay lahat at masisigla na dumating. So pupunta naman tayo doon sa ating ginagawang bagong grower cage. So ito yung ginagawa namin bagong brooder cage mga kaibigan. So same design lang nung nauna, pero iba yung gagamitin kong pinaka pader nya. So kawayan tsaka chicken wire yung gagamitin ko dyan. So pipinturahan ko muna bago ko kakabitan. So medyo busy dahil maraming ginagawa dito sa backyard. So update ko na lang kayo kapag natapos na namin to. So andito na tayo sa ating breeding pen ng Black Australorp. So kung nakikita nyo mga kaibigan, ang ganda ng ating mga pullets. So December born sila. So 5 months lang sila mga kaibigan, umitlog na. So ang lagi ko nakikitang nakaupo, yan yung may palong na yan. So tignan nyo naman yung kanyang katawan. At napakakintab ng balahibo. So nung nakarang araw mga kaibigan, nagtaka ako dahil dalawa yung itlog dito sa ibaba. So dyan lang sila sa sulok-sulok ng itlog. Yung unang breeder natin mga kaibigan, kung nakita nyo yon, yung walang balahibo sa ulo dahil natutukan ng ating tandang. So siya lang yung unang umiitlog dito. Dahil sila yung unang pair ko ng Black Australorp. And then nung nakarang araw, napansin ko panay na ang ingay nitong inahin natin na pullet. So kapag pupunta ako dito, lagi siyang nakaupo. And then yun nga, kinahaponan nakita ko may piwi na isang egg kasama nung itlog ng ating dati ng inahin. So nakakatuwa mga kaibigan dahil maaga nag-matured tong ating mga pullet. So 5 months ng itlog na maaga nag-matured mga kaibigan, 5 months umitlog na siya. So itong dalawa niyang kapatid, yang isa tsaka ito, so malapit na rin umitlog mga kaibigan dahil malapad na rin yung balakang nila. At kung napapansin nyo, hindi na rin sila takot sa ating rooster. Kapag ayaw pa nila magpaasawa mga kaibigan, hindi lumalapit sa ating rooster yan. So yung ginawa ko, yung nasa labas pa sila mga kaibigan bago ko sila ipasok dito. So pinagtabi ko sila ng scratching pen. So dahil nasaanay na silang nakikita yung ating tandang, so nung pinasok ko sila dito, hindi na sila nailang o hindi sila natakot. So yun yung kinaganda mga kaibigan. May mga nagtatanong kasi kapag may bagong salta na mga hen, inaaway daw at binubugbog. So ganun po talaga yung kapag hindi pa nila nakikita, tapos bigla nyong ipapasok o ihahalo sa ating mga datihan na. So ang ina-advise ko, pwede nyong ikulong malapit o kung saan nakikita nung mga datihan yung manok para hindi sila manibago. So hayaan nyo muna maging pamilyar sila sa isa't isa bago nyo sila pagsamahin. Kasi maaring ma-injured dyan mga kaibigan. So nakagawa na nga ako ng ating nesting basket. Pero hindi pa sila sanay umitlog dyan, kaya iniwan ko muna dyan yung mga itlog. Ayan. Kasi dito sila umiitlog sa baba mga kaibigan. So hopefully matutunan nilang mangitlog dyan para malinis yung kanilang itlog.